staycation at Pina Kalina, Tagaytay City. And we're heading south again. See you. And ayun na nga, we're heading south. Kita nyo naman, hindi masyadong traffic ngayon. Hindi masyadong ma-traffic ngayon, kaya ang ganda ng aming biyahe. Yung pupuntahan namin ngayon, 3 or 5 days ago namin napa-book. Kasi hindi namin alam kung may walk-in. Yung pupuntahan namin, nasa buka na lang siya ng Tagaytay. Malapit siya dun sa bagong daanan, papuntang Picnic Grove, papuntang Palengke sa Tagaytay. Kaya napaka-accessible lang siya kung tutuusin. Napahaba lang yung biyahe namin kasi iba yung dinaanan namin dahil yun yung tinuturo ni Waze. Pero dahil madalas nga kami sa Tagaytay, alam na namin kung saan yung shortcut. So dapat dun kadadaan sa may shortcut. Parang dito kasi yung traffic sa Tarosa, Tagaytay, yung madadaanan yung PNPA. So ayun, malapit na nga kami sa Pina Kalina Resort, parang hideaway, magandang hideaway para sa mga gusto ng isolation at mag-muni-muni. At ito na nga, malapit na kami sa perfect hideout sa Pina Kalina. Pina Kalina meaning the Pineapple Hill. Ang lugar na ito ay hilltop, and then marami ring tanim ng pineapple, kaya siya tinawag na Pina Kalina, the Pineapple Hill. And welcome to Pina Kalina. Wala kang maririnig na maingay, wala kang maririnig na halos dumadaan sa sasakyan. Ayan, covered the covered. Medyo napaaga kami. Kaya, ayan, yung dalawa, naglaro-laro muna sa magandang playground ng resort. Ayan, merong slide. Sinubukan agad nila kahit napainit. Kasi ang freezing yung structure. Tuwang-tuwa ang mga bata. Uy! Parang first time mag-park. Dito naman sa area na to, makikita yung mga rooms nila. May premium, may deluxe, may two-bed, may standard room. Galante si Daddy, kaya sa deluxe room tayo. Ayan na nga, at napamuni-muni na ang mag-ama. Ngayon, pasukin naman natin ang deluxe room. Hi, Enzo. Open. Let's see what's inside. Look the bed. Hi. May ref. Ingay sa background, si Julia Kumakanta sa TV, si Neristian. Daming ports. In fairness, ang daming plug. Inverter aircon. And the ceiling. Ayan, binili niya ganun yung faucet. Hi, Miggy. Let's go.
Gumawi naman kami dito sa may pool area. Nag-check muna. Pero syempre, dala na namin yung mga damit, pamalit, pang swimming. Ami, Enzo. Yung dalawa, hindi na mapigil. Gustong-gusto nang lumoblob. Gigil na sa tubig. Sa likod ng pool area nito, makikita yung dalawang function room na good for 20 to 50 persons. Siyempre, hindi na nagpapigil ang dalawa, ay tatlo pala. Naligo na sila. By the way, hindi pala ito heated pool kaya sobrang lamig ng tubig kasama ng klima. At ako, si Lamig Girl, dito lang sa gigilid kasi hindi makalablob, lamigin. Malamig pa sa jowa mo. Ay! Ito ang asawa ko naman, nagmumuni-muni. Laki na daw ang naggasto sa amin. Wow! Adali, punta na doon. Hawak ka sa best mo. Wag na, siya kaya na nga. Oh, sige na, go. Go! Miki, masana ako. Miki, ang arte. Kanina ka pa dyan. Oh, go. Hindi ka hawakan ni Kuya. Wala si Kuya, malayo si Kuya sa'yo. Malayo si Kuya. Ano yan, Chong? Etso! Chong baboy. Dito nga ay lalabas kami kasi walang kasamang dinner package yung promo nila. Dito nakakain na kami kaya naisipan namin bumiyahe papuntang Starbucks Tagaytay. Sa area nito, sa Tagaytay, ang kadalasang traffic kasi may crossing dito. Dun sa dulo, matatagpuan yung palengke, tapos dun sa dulo, yung papuntang Taal Vista. May palibre na rin palang roller coaster ride ang Starbucks dito sa Tagaytay. Punong-puno na rin yung parking dito, buti nakaabot pa nang may umalis. Tourist attraction na rin ang Starbucks dito sa Tagaytay. Hindi ka nagtagaytay kung hindi ka dadaan dito. Nakaswerte din maka-order agad, kaya ayan si Enzo. Iniinom niya ang beauty at itong si Miggy. Ano yung kwento mo? Nagkukwento pa rin. Ano yan? Sino ka? Sino ka? Sino ka? I'll go. Ano ka? Robot man? Paano yung bazooka? Bazooka! Ay? Bazooka! Ikaw na yung tao. Oh. Bakit si Doggies kakainin yung ibang tao? Ano sasabihin niya? Si Hagi kakainin yung ibang katao. Ganyan yung si Hagi. Wow, Hading Sugar. Pair of Hagi Blueberry Cheesecake. Dito ko nga pinaglihi si Enzo. Dito nga dumaan kami sa sikat na sikat na bilihan ng mga pasalubong, ng mga prutas. Dito nga din madaming tindahan ng mga bulaklak. Akala ko bibilan ako ni Daddy. Oy! Nagparinig na nga tayo dyan. Oh! Fresh flowers. Pero sabi tayo banda dyan.
Good morning mga kakigos. Eto, breakfast na. Nasa Piña Colina pa rin tayo. May free breakfast for 2 ang Piña Colina. Ay, ayan ang sasarap ng mga pagkain. Kain na bago pa nabibiyohan. After kumain, tapos mo na lang. Ito pinangin namin yung vicinity ng area nung meron bakit Pineapple Hill. So ayun na nga, marami yung pinya. Dito na kami. Dito sinubukan na ni Miggy na mag-vlog. Vloggerist yarn. Kami na po doon. Bedroom. Bedroom pa kami. Aircon. Tara, punta tayo. Let's go. Wow! Galing mo naman ko! Tayo! Dito po yung kotse natin. Siyempre, hindi makakalimutan ng mga bagets na dumaan ulit dito sa playground ng resort. So, may swing, may mga hagdan, mayroong slide, at iba't ibang obstacle courses. So, 11:30 na time na for us to check out. So, dito dala na namin yung mga gamit namin. And then, si Daddy andun sa reception area para kumuha ng resibo. At kami waiting dito sa labas habang nagla-last sightseeing. Bago umuwi, naisipan namin dumaan dito sa Crosswinds para dun sa Coffee Bean Project. Kaso, ayun din, katulad ng Starbucks, ang aga-aga, puno agad, pati yung parking. Wala, ayun, ay daanan. So, ayun, heading home. Thank you, Peña Colina and Tagaytay for the good Mother's Day celebration and our anniversary celebration. Till next, travel! Bye. If you want to visit Piña Colina, here is their Messenger Facebook page. Come and visit now for you to relax. Bye.